Presiding Officer, Ma'am Gina, konti na lang po. Sabi niyo lahat ng sinasabi ni Colonel Lachica, pinapaniwalaan niyo base sa tiwala. Ang ginagawa niyo lamang ay tingnan kung tumutugma o nagtatali yung pera. Tama po? Yes po, Your Honor. Bakit sabi po ng COA sa notice of suspension nila hindi nagtali yung pera? Sumobra po yung pinadala niyong acknowledgement receipts ng 150,000. So, mali po yung tali niyo. Yun po yun pong instances, Your Honor, yung after po na-release ko po yung 125 million kay Sir Lachica, Your Honor, tumawag po siya sa akin na kailangan pa niya ng 150K po, Your Honor, for security purposes, Your Honor. Saan po galing yun 125 million lang po yung perang winidraw niyo sa bangko. So at that time, Your Honor, tumawag ako sa kay Asik Limer Olton, Your Honor, informing him, Your Honor, na tumawag po sa akin si Security Officer Colonel Lachica na kailangan po niya ng 150 for security, Your Honor. Saan galing po yung pera na binigay niyo sa kanya? Kay Asik Limer Olton po, Your Honor. Saan po naman niya nakuha yung pera? Hindi ko alam, Your Honor. Hindi na rin po kayo nagtanong. Hindi. Basta binigyan niya po ako ng 150,000, Your Honor. Ngayon, yung winidraw po niyo sa bangko, hindi ba cash advance po yun, yung 4 na quarter? As cash advance po, Your Honor. So, kailangan i-liquidate po, Your Honor. Magkano po ang bond ninyo? Di ko ka-memorize, Your Honor. I'm sorry. Pero saklaw po yung amount na 125 million. Hindi niyo alam, ma'am? Basta ang sabi ng accountant, ang maalala ko, Your Honor, na ang ban ko po ay ka-level po kung magkano po ang ikakas advance ko, Your Honor. Ma'am, ang kinas advance niyo po, 125, hindi pa niyo naliliquidate, nag-cash advance uli kayo ng 125 million uli para sa first quarter. Nag-cash advance uli kayo ng another 125, wala pa pong tinanggap na liquidation. So magkano po ang kabuang bond niyo? Aabot po ba ng 500 milyon yung bond niyo para sa 500 milyon? Parang 8 will 8. basta merong 8 yun, Your Honor. I'm sorry, dili ko ka-memorize, Your Honor. Pero saklaw yung mini-withdraw niyong cash advance. Saklaw yata, Your Honor. Hindi po pwede kung hindi saklaw. So malamang saklaw, di ba? Ngayon, kanina pa kayo sabing dinisburse nyo kay Lachica, si Lachica nag-implement. Ano po bang ibig sabihin ninyo ng implement? Yung 8 iba't ibang lugar sa Pilipinas na binayaran sa loob ng parehong araw, sino po ang gumastos nun? Ang nag-implement po, si Colonel Lachica po, Your Honor. Ako po ang Pakinggan niyo po yung nag-disburse tanong sa ko. kanya. Binigay niyo po yung 125 million kay Colonel Lachica. Ayon mismo sa acknowledgement receipts na hawak ninyo, na tinali ninyo, sabi niyo rin po kanina, nagbigay ng pera sa iba't ibang tao sa iba't ibang lugar. Sa parehong petsa. Sino po ang nagbigay ng perang yon dun sa mga nakapangalan sa acknowledgement receipt? Hindi ko po alam, Your Honor, kasi hindi po ako nag-implement ng mga confidential activities or operation, Your Honor. Hindi rin si Colonel Lachica. Hindi ko masasabi, Your Honor. Basta ako, Your Honor, si Ma'am, Colonel ma'am, Lachica po, ang security officer, Your sorry po Honor. hindi ko pwedeng tanggapin yun dahil iba't ibang lugar, 5 hanggang 8 iba't ibang lugar, dinisburse yung pera. Kahit po si Colonel Lachica, hindi naman po siya si Superman, hindi naman niya kayang gawin yon na siya lang. So, ano po yung malamang sagot sa tanong? Hindi po si Colonel Lachica yung nagbigay ng mga pera yun sa mga taong nakapirma sa acknowledgement receipt. Malamang ibang tao yon. Malamang po, hindi ba? Parang, Your Honor, parang yung issue na yun, Your Honor, is parang sa DepEd po yata. Wala pong ganon sa OVP? Wala pong issue na ganun, Your Honor. Paano niyo po nalaman yun sa DepEd? Kasi yun pong
Yun po ang nalaman ko, Your Honor. Sa amin po sa EOM, wala pong ganun, Your Honor. Wala pong issue sa AOM. Kaugnay niyan, alam ko. Wala pong issue sa AOM. Hindi po in-issue sa AOM yung mga alias, yung paggamit ng iba't ibang pangalang kakaiba. Wala po sa AOM yan. Ang tanong ko po, Ma'am Gina, si Colonel Lachica ba na binigyan nyo ng kabuang pera, ang nagbigay din ng pera dun sa mga may acknowledgement receipt? Siya din mismo ba? O may ginamit din siyang ibang tao? Your Honor, hindi ko po yan masagot, Your Honor, kasi wala po ako sa ground, Your Honor. Si Colonel Lachica po ang nag-implement, Your Honor. Ibig sabihin po ba nag-implement siya yung nag-disburse? Siya po ang nag-implement, Your Honor. Kung may binayaran po siya, Your Honor. Ma'am, kung siya po ang nag-implement, ibig sabihin siyang nag-disburse dun sa mga taong nakatanggap. Di umano. Opo. Basta ako, Your Honor, ako po ang nag-disburse sa kanya, Your Honor. Siya po ang nag-implement, Your Honor. Siya Kayo po ang nag-disburse sa implementer. kanya, siya ang nag-disburse sa iba. Kayo ang nag-disburse sa kanya, siya ang nagbayad sa iba. O kayo po yung nagbayad sa kanya at binayad niya sa iba. Disburse po yun sa inyo, di ba? Ako po ang nag-disburse sa kanya, Your Honor. Tapos, kung may binayaran nun po siya, kasi siya po ang nag-implement, Your Honor. So nagdi-disburse din siya. Basta ako, Your Honor, nag-disburse ako bilang SDO, Your Honor. Ulitin ko, ma'am, hindi po komplikado to. Disbursing officer kayo, kaya nga SDO eh. Nag-disburse po kayo sa kanya. Yung Opo. ginawa ba niyang pagbabayad, hindi ba disbursement din yun? Nagbayad siya, Your Honor. Hindi ba disbursement din po yun? Dinisburse niya yung pera. Hindi naman niya binulsa ba ni Colonel Lachica yung pera? Wala. Hindi. Tamo, sigurado kayo. Hindi. So, pinambayad niya. So, dinisburse nga niya dun sa mga taong nakatanggap ayon sa acknowledgement receipts. Dinisburse po niya, Your Honor, during the implementation po ng Yes. confidential activities and operation, Your Honor. So, Sa yung ground, Your implementation nga po niya, kasama doon yung pag-disburse ng pera. Ano po, Your Honor? Yung implementation na kanina nyo pa po sinasabi, kasama doon, kasama sa pag-implement, ang pag-disburse ng pera. Kaya nag-implement na siya, Your Honor. Di ko na alam, Your Honor, kung paano po niya gibayaran ang mga tao, Your Honor. Hindi ko po tinatanong kung paano niya binayaran. Ang sinasabi ko po, siya yung nagbayad ng pera, siya yung nag-disburse ng pera sa iba't ibang pinagbigyan niya. Walang napunta sa kanya. Siya po ang nagbayad, Your Honor. Walang napunta sa kanya. Okay. Thank you very much, Ma'am Gina. Salamat po. One final point from Senator Judge Kiko, and then we will excuse you, Ma'am Gina. Thank you, Mr.